Yan, good morning mga Lodi. Molikss TV. Nga pala, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click yung subscribe button para maging updated kayo sa mga susunod kong upload. So ngayong araw, ito ang motor ko. Lilinisin muna natin yan. Tapos, magpapa-change oil tayo kasi umabot na siya na 1,500 kilometers yung takbo. Yan. So na-reach na niya yung sinusundan na change oil. So mamaya, samahan nyo ako hanggang matapos yung vlog na to. Pupunta tayo sa isang moto shop para magpa-change oil. Quality! So ayan na mga boss, nakaset up na yung power spray natin. Yo! Kasama nga pala natin Chubibo in the house. Okay, so ito yung mga motor namin. Yan, motor na yung Chubibo to. Ito yung motor ko. Yan. So babanatan na natin ng isang malupit na power spray. Bye! Bye! So ayan na nga mga Lodi, tinutuyo ko na lang itong motor. Tapos maya maya lang pupunta na tayo sa pot change oil sa moto shop. Yung kasing may-ari ng moto shop, nakachat ko na siya. Sabi ko pupunta ako ngayong linggo. Ha? Kilala mo? Kilala ko. Doon kasi ako bumili ng kwan nung binili ko doon yung hindi pa yung shop. Basta may binili akong parts doon, kasi umorder na rin Ano ako ba yung ng ibang matanda? parts. Matanda? Hindi, Jonathan ang pangalan eh. Mga tropa? Mga kasamahan natin yan. Okay. So ayan mga Lodi. Okay, eto na. So tapos na nating tuyuin yung motor. Para mas lalong makita yung kintab niya, gagamit tayo nito. Ito yung BS1 protector mga Lodi. Baka naman! Cleans and shines, removes stains, restores color. O yan mga Lodi. So paano ba ito gamitin? Pare, pakihawak nga ng foam na yan. Yan. Igan mo sa, na-spray ako. Okay. Yan, ganyan mo. So, spray mo lang siyang ganito. Bye! Ganyan ba ang pagkakain? Yan. Pagkatapos yan, ipapahid mo na siya. Makikita nyo agad yung effect niyan. Yun. Diba mga Lodi? Kumintab. Ayun quality yan. Ayan. Tingnan natin dito sa ilo. Yun Diba? Quality! Yung may item, yun yung side ng makinis. Ngayon, haplusan natin dito. Yun. Quality! Ayan mga idol ang sinasabi ko. Diba? Ay! Kumislap agad. Oh, pwede ka pang manalamin mga idol. Okay, so mangyayari niyan, sprayan natin yung mga body niyan, mga parts niyan para tumingkad at mas makita yung kinis ng motor. Yun. Okay mga Lodi, sige, gagamitin ko na to. So ayan mga idol, dito binubuksan yung patagasan na langis. Kasi daw nabilog na yung sa may drain plug sa kabilang side. Ayan. Saan ganito best? Just Oh. May spring yan eh, Oo. Just trainer. Ayan. So bale, almost 2,000 yung natakbo ng motor na to.
Ito lang na yan. 2,000 kilometers na. Wala. Sumobra na mga lodi. So ayan. Okay. Ayan. Ito, yung gagamitin natin. Ang tawag dyan? Kick shop. Okay, so. Yakimoto brand to mga lodi. May makikita ka nito sa Shopee or Lazada. Mas mura siya compare sa ano. Magkano yan? Magkano yan? Nasa 380. Pero mayroon mas mura. Ito pala yan, pag binuksan. Okay, shoutout muna sa lahat ng ano. Sa lahat ng mga tropa natin dyan. Sino? Sino Boss Aloy, yan, mga nagpapa-shoutout sa atin. Tapos si Bolugs, shoutout sa'yo. Nandito tayo ngayon sa Princess Motorcycle Parts and Accessories. Sa may San Nicolas. So ito siya mga lodi, yung tinanggal yung ano, yung cover. Yan mga idol. Nandito yung socket shop. Ayun. Wala na tayong ano. Wala tayong ulo ng akin. Wala na po. Na lang nandyan. Stock yan, may stock yan. Stock na yan. Baka madumi lang. Hindi mo gagamit yan eh. Nasa yung kicker? Tara. Hindi yung kicker. Kicker mo. Lapit mo. Yan, may sinusukot na. Wala ko circuit. Ano yan, load po? Ahong. Pwede nang pagkakaroon ng silipit eh. Madula.
So ayan mga lodi yan. Dito kami sa may Barangay Kultihan. Napatigil muna kami dito sa may Bukuhan yan mga idol. Shoutout kinate. Ano pangalan nyo, te? Ano pangalan nyo, te? JJ. Shoutout kay JJ. Tunay ba yan? Tunay? Kakayate. Ano pangalan mo? Monica. Monica, yan. Shoutout sa'yo Monica, yan mga idol. Ito si Chubibo, huwag nyo kalimutan mga idol. Subscribe nyo na. Sarap ng buko ah. Fresh na fresh talaga. Sige, mamaya mga lodi pabalik pa kami ng kuhan malinis. Doon yung malinis. Na may... Bibili muna kami ng kiker kasi lustrade na pala. So ayun na. Dapat kasi bumili ka na kanina pa. Ay hindi ko nga alam na ako na uspod na pala. Ha? Ay, shoutout. Okay, shoutout sa inyo mga idol. Okay.